More! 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 Seryoso, more! Tragic Beauty! Isa pa! More! Ayun o! One more! Buksan niyo! Tragic Beauty naman dyan! Sige, dahil nag-enjoy ka dyan, para sa'yo to, Tragic. Thank you! Salamat, sana nagustuhan niyo yung tugtugan namin. At sana bumili po kayo ng original na album, lalo na yung mga local artists. Meron ako 7! Pinamigay ko! Oh, okay siya pang regalo. Actually. Maganda nga siya pang regalo. Pang regalo. Lalo, Valentine's. At, oh, yun. Thank you ha. Salamat. Salamat sa mainit at mahanging pagtanggap ninyong lahat. Salamat. I'll leave you with the song, Tragic Beauty. Woo! Thank you! Still. Yun na lang di ko narinig live eh. So, sobra. Parang iba yun ah. Yan ang live nila. Yun ang malupit song.